dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah. Good morning, everyone! Good morning! So today, nandito pa rin tayo sa Sorsogon City. Nandito tayo sa Barangay San Lorenzo. Dahil may binisita tayong yung kalamansian na meron din palang iba't ibang fruits. Meron ditong pinya, meron ditong lukban or pomelo, may gabi, may sile. Ito, sile. Wow! Yan o, sile. Pwede tayo mamitas ng sile? Kasi nung mga nakaraang araw na nandito kami sa Sorsogon City, medyo maulan, tapos palipat-lipat kami. City, Prieto Diaz, tas City, Prieto Diaz. Tas medyo hindi maganda yung panahon. Ngayon, biniyayaan kami ng magandang panahon, kaya sinamantala namin para makapunta kami dito sa farm. At ngayon na, nakita nyo naman very sunny! Ang ganda ng weather. Sa mga naghahanap po ng giant plantita, pwede po dito. Contact niyo lang po ako. Pinagkakitaan. Meron po yung giant. Di ko alam ano tawag dun. Parang gabi na malaki. Pineapple! Alon? Punta ka dito. Pineapple na purple. Big boy. Wow! Pineapple! Wow! Ano pa? Dami fruits? Kabit muna natin dito. Naligaw na chicken. Uy, yung daming pinya ni Awon. Ayun, Awon, oh. May pinya, o tingnan mo lock ang pinya ba yun? Dami. Wow, daming pinya, oh. Kailan niya napupuduin? Cute. So, it's 7:30 in the morning. At, yeah, fresh air, maaliwalas ang panahon, magandang panahon. Kasama natin ang alon dito. Kaya! Wow! Breakfast! Sa favorite mo. Puto. Puto. Nagwash lamang ng hands. Breakfast. Kutsinta. Bumalik kami ng sasakyan kanina kasi si Alo naghanap ng laruan niya. Maghuhukay-hukay daw siya dito sa lupa. So, kinuha niya yung mga truck niya. Balagyan mo dito dati tulay-tulay, oh. Baby, ah. Dahil medyo Sino? malamok. Ayan. Lagay tayo na dyan sa atin dyan. Daddy, pupunta tayo. Ukay-ukay na ikaw dun, oh. Daddy, ama din ako. Wait mo Go. na, sige. 100. Wait, nanay. Kitas mo. Sige, kitas. Sige, kuha mo. Sige na, baby! O, si daddy turo. Ikaw, daddy. Bilang mo ito. Daddy pa yan, oh. Turo. Oh, ito, liit na lang. O, liit. O, Yun, yan na ganyan lang, maliit. liit. Laki na. O, laki na. O, ikaw na. Tingnan Ganyan mo mo nga na. si daddy. Oh, ganito. Ba yun? Look, daddy, oh. Wow! Ang galing! O, ikaw Ito. naman. Ito. Siya naman, daddy. Ito. O, ikaw. O, ikaw. Kuha yun. Color red. Ako din. Eh, sige, kunin mo. Oh, dalawa. Tingin ako. Tingin kay mami. Wow! Ayun po. Yan. Dami Okay. na ikaw. Sili, tingin daw. Wow! Ano na tayo? Yan pa, oh. Green.
Pwede na yan. Sinigang. Ano pa? Ayun pa, ayun pa oh. Ito na. Nakita. Pakita mo kay mami. Wow, dami ikaw. Dalawa na ulit tayo. Tapos na. Tingin. Wow. Ha? Ano po yan? Ito, ira. What color? Ira, ito nanay. Sira yan? Ah, okay. Ito pa dinira din. Mm. Tanggal uwang ko. Ano yun? Ano na? Wait lang. Ish. Ay, okay. Kuha mo. Ito man. Oh, sige, go. Ba't ang dami dito, mami? Tapos ang sili dito. Alam mo, Yun, ano? tingin, Macy. Wow! Ang sili dito dati. Mas madami pa sa dahon. Wala. Dalaw, pitas mo. Ayan, pitas mo na. Bunot mo lang. Patingin! Nanay! Teka, nanay. Wow! Pasalubong mo yan, Lola Ini? Bigay mo pasalubong, Lola Ini? Ah, yan pa. Hindi yan, apple. Ito pa, Daddy, oh. Saan? Green. Pitas mo na. Go. Dapat may basket siya, no? Ang cute tingnan. Pag maganda dito, pagbalik natin na may check, madami na naman to. Okay na? Oh, hulog. Kuha mo. Oh, okay na. Ano pa doon? Saan? Sige, maghanap tayo. Halika, Daddy. Dahan-dahan naman, be gentle. Dami na ikaw, ah. Mamaya, bilang natin yun. Oh, wait mo, nanay. Bilis naman ikaw. Oh, sige, go. Dahan-dahan, kawawa ang halaman. Yan, along. Tingin ako. Wow. Very good. May butas? Wala. Wala. Oh, wala. Very Meron good pa. ikaw. Meron pa. Doon. Ulit. Meron pa yun. Meron pa, isa. Ay, wala. Maliit pala. Hindi pa yung pwede. Pa. Hello? Kakao. Ayan, ang kakao ni Alon. Isa. Yun o. Yun o. Yun o. Kita ko yun. Saan hindi ako? Ayun, kita ko din. Purple? Hindi, okay lang yun. Papula na to, papula. Ito o. Alon na. Yan. Buta. Chili. Hanapin mo. Hindi. Hello. Hello. Go. Dahan-dahan. Wow! Ay, ayun o. Talong. Ayun. Uy, may talong pa isa. Lalim. Hanap mo. Punta ikaw Go, doon. kunin mo, Ito kunin pa, mo. Daddy, oh. Uyan pa, chili pa o. Kunin mo. Daming sili. Okay lang ba to? Okay lang. Magagamit na sa bahay. Ito, Daddy. Ay, baby, oh. Sili. Dahan-dahan. Enjoy yun. Happy ka? Ayan, oh, talong. Kunin mo. Ilalim mo. Yung maliit tayo. Malaki lang. Yan. Nasaan ikaw? Sige, kaya mo yan. Yun, natingin ka nga. Wala butas. Wala butas. Galing ikaw. Very good. Wala butas. Pwede ka na dito magsama kay Lolo Tonyo. Taga-check kung may butas. Maglaman muna tayo. Na-enjoy. Ang dami, Alan. Oh, Macy, baby. Asan ang product mo? Wow! Ito o, mami. Oh, may talong pa kami. Saan yung talong? Oh, may talong pa ang Alon, oh. Wow! May talong pa. Tapon na lang. Yan, so ito na yung mga na-harvest ng baby Alon. Kumari.
And ito pa, mga na-harvest ng baby. Yan, may talong, sili. Yan pa lang. Alan, gusto mo ng pinya? Saan? Ayun o, look! Ayun o, look! Kita mo? Hindi niya alam ang pinya. Yan, yan, that one. You want it? Magdikit mo ito, may talim yun. Apple lahat ng prutas sa kanya. Pineapple. Pineapple. Sorry man. Pineapple. Opo, hindi pa siya hinog. Next time na lang. Balik tayo. Ito, hinog na yan. Okay? Okay. Halika na. Bye, pineapple. Bye-bye, apple. O, sige. Yan. So, pauwi na kami. Gusto sana ni Alon ng pineapple pero hindi pa siya hinog. So, next time na lang. Tapos, hindi rin siya season ng kalamansi ngayon. Kaya, hindi rin siya nakapagpamitas ng kalamansi. Ito, merong sili na pwede nang pitasin pero maaanghangan yung kamay niya. Hindi namin siya pinamitas. Yung pwede lang. So, yun. Tara. Let's get go! O, sili tapos talong. Isa pang talong. Talong pa yung purple. Yan. O, bigay mo na lola mo pa sa lubong mo yan. O, anghang naman. O, anghang na. Yan lahat. Dali mo yan lahat. Damihan mo, dami lubong. Sabi mo, lola, ini, lubong ko ito. Lubong ko ay ito. Yung green kay lola ini, yung red kay lolo Tonyo. Opo. O, dali na po. Red. Red kay lolo Tonyo. Red. Opo. Yung green kay lola ini. Yung green kay lola ini. Yung red kay lolo Tonyo. Ayun, aga. O sige na, bigay mo na po. Ito. Opo. Damihan mo naman. O, lolo Tonyo mo na. Red. Yan. O, isa pa, yun pa. May isa pa. O, sabi mo, lolo Tonyo, lubong ko iyo. Tulo lang ang hinalo ko. Ako man madugiyon. Baka Red ko na dito. Opo, sa akin na. Lolo Tonyo daw, red, lola ini. Namili. Huwag buwan na yan. Hoy, andito si Lolo. Lolo Tonyo, lubong ko iyo. Sabi ikaw. Oh, yan. Pasalubong niya sa imo. Buta nga na dumaan. Red tayo. Oh, sige na po, anak. Dada nga eh. Red sa'yo. Sa'yo. Dahan-dahan po. Pag mo na magpudo, siya na para pudukan. Ngirito, no? Dito. Lola ini. Lalalinis. Opo. Oh, sa akin na. Very good. Thank you. Welcome. Parang nga dito kayo na. Oh, Alan, sabi na ikaw. Say bye-bye na to, Lola. Talaga. Ikas akong pangiturugan, dahil ka malinguan kung kang mamipitan. Gari sirang kang aldaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandeklong aloy na kong nag-aalat, yan na ikas akong naanap. Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarang.